Good morning mga fellas! Welcome to our YouTube channel, Lorena Onang. Today's video, gagawa tayo mga inday ng sweet maki. Perfecto sa mga bata, kaya hold on and stay with me ha. Ito na, kailangan natin ng sushi rice, strawberries, banana, chocolate syrup, and strawberry syrup. Magkakat muna tayo ng ating mga sangkap. Ito, yung pangpalaman natin, ikat natin siya into 4 pieces. Mga 5 piraso yung kinat ko na yan. Tapos ito naman, yung ating pang-wrap. Maninipis lang siya mga inday ha. Yan. Okay. Mga 8 pieces to kasi maliliit. Ito naman, yung ating pang-toppings. Yan. Cut natin siya ng cubes. Okay, ito yung ating banana. Toppings din natin to. Cut natin siya pa slant na maninipis. Okay? Lalatag na natin yung ating 100 grams na kanin, mga day. Yan. Dapat siya firm. Okay? Yan. 100 grams lang, day, para mas malasahan natin yung strawberries na ipapalaman natin. Yan. Ito na. Ilagay natin sa gitna yung ating mga strawberries. Pulang-pula, mga inday. Lami. Okay? Yan. Tapos, saka i-roll natin ng ganito. Oops. Okay. Yan. Dapat firm para hindi siya madaling masira. Okay. Ito. Latag natin yung cling film. Ito na yung ating strawberries na maninipis. Yan yung pang-wrap natin. Saka natin ipatong yung ating roll. Balutin natin ulit ng cling film. Ayan. Saka natin i-cut ng 6 pieces. Okay. So, ito na. Magkakaalaman na. Ayan. Up na tayo mga inday. Ito na yung ating chocolate syrup. Strawberry syrup. Ito mabibili natin po to sa mga supermarket. Okay, yan na yung ating maki. Uy, malapit na mga inday. Just hold on. Ito na yung ating banana na kinat kanina ng maninipis. Sunod natin yung ating cubes. Strawberries. Yan. Okay. Oops, that's it. So, lagyan ulit natin siya ng chocolate syrup and strawberry syrup. Yan. Tuwan natin siya sa ibabaw. Okay, tapos dekoran natin yung ating plato, yan. Para naman maganda yung presentation. O, diba? Sabi nga nila, sushi is an art. So, eto na siya, mga inday. Try nyo to. Promise, masarap siya. Eto na yung ating obra, mga inday. Thank you so much for staying with me. So, try nyo to ha. Promise, ang sarap po niya. And please, don't forget to subscribe. Sa susunod po ulit nating mga video ha. Kita-kits tayo. Babush!